Yung kontrata mo doon? Tagal yun. 2 years, 3 years, pwede ka doon? Tagal. Ano na? Ay, sudah pala. Ano pa na doon? Ha? Sama nito? Mau tayo yung ano ba, no? Para yung ano, alam pa yung sulan. Maganda dito kayo, kumain ka dito, maraming tao. Tawag nyo pa na yun. Kain! Over! Shout out kayo sa vlog ko. Dito vlog ko, shout out kayo. Oh! What's up? Aywa. Shout out! Oh, vlog yan. Upload natin mamaya. Shout out sa ating mga followers dyan. Turo diyan, ikaw dyan. Aywa. Pakain? Mukbang ba, mukbang. Minta ba? Shoutout ko lang ni Jumer. Jumer, kilala mo si Jumer? Shoutout ni Jumer, nandito kumain ngayon. Sorry, ikaw ba? Ikaw. Ay, plastic, plastic. Apa dua? Wah. Gue yang mau itu. Nah, silpun.